nagbara na ba? What's up sa inyo mga kaibigan? Ngayon pong araw na ito kasama po natin yung dalawang gago dito sa likod, yun o. Yun o. Yun o. Sakto na po ito, bago. Bago yung cellphone ng isa, yun o. Nabibili po niya kahapon yun mga kaibigan. Ngayong araw po ay pupunta po tayo sa PLT. Masyadong makulimlim sa labas pero kakayanin namin mga kaibigan. Sa kasalukuyan po ay nagluluto po kami ng galunggong. Gusto nyo po makita kung paano? Let's roll the video. Ngayong araw po ay lubos kaming nagdadalamhati sa pagkamatay po ng aking isda na si Ponsi. Mga kaibigan, dahil patayin na ang aking isda, naisip nyo ba yung naisip ko? Naisip nyo ba mga kaibigan yung naisip ko? Naisip nyo ba mga kaibigan yung naisip? Warning. Our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, at marami pang iba. Hindi ko na ipapaliwanag at dediretso na tayo sa ating video. Isa na naman pong kabataan ang pakalat-kalat dito sa Nueva Vizcaya na tirador romano ng mga palengke at supermarket dito sa naturang probinsya. Nagsagawa ang aming team ng surveillance operation upang manmanan ng kilos ng suspect na ito. Si alias Boy Camaris ang tinutukoy ng ating asset na pangunahing suspect sa mga kriminalidad na lumalaganap di umano sa lugar. Siya ang suspect sa mga pagpatay dahil patay na patay daw ang mga kababaihan sa kanya. Siya rin ang leader ng modus operandi na pagnanakaw ng tingin sa mga chicks. Kuha ang surveillance footage na ito gamit ng aming hidden camera na kung makikita, nilampasan lang niya ang ating mamang pulis na kung saan makikita natin ng galaw ng lalaki ito ay isa ng batikan sa pagiging kawatan. Sa patuloy na pagmamanman ng aming team, makikita muli dito sa isang surveillance video kung paano siya pumasok dito sa isang supermarket. Napansin yata niya na siya ay sinusundan ng isang gwardiya sa supermarket, kaya siya napatakbo. Kuha rin ng ating hidden camera ang aktwal na pagpupuslit niya ng GP na kung makikita papatayin ng ilaw. Hindi rin niya pinatawad ang beer in can ito.
Hindi lang isa, dalawa, ngunit 3 beer ang kanyang ipinuslit sa kanyang maliit na bag. May mga kasabot din daw siya sa loob ng supermarket sa pagpupuslit ng mga grocery items. Kitang-kita dito kung paano niya kunin ito. Patuloy namin sinubaybayan ang aksyon ng kawatan na ito kung paano niya ipasok ang mga items sa kanyang sasakyan. Dali-dali niya itong isinara na parang walang nangyari. Huling-huli ang kolokoy na ito kung paano siya mangutong sa kanyang mga kasama ng libu-libong pera para sa kanyang pag-entrance fee at pagpapatato di umano. At ayan na nga, makikita natin dito na marami na siyang tato sa kanyang iba't ibang parte ng katawan. Kung makikita rito sa surveillance video, sila ay bumabatak ng pagkain. Karumal-dumal ang krimen na ginagawa nila sa mga naturang pagkain. Aba, nakuha pang magsinungaling na 18 pa lang ang mga kulokoy na ito. Hindi hamak na baby face pa lang ang mga kulokoy. Oy, 7, may pagkain na? Di pa 21 ka na? Pinakamatanda dito. Ito ring isang to, nagsinungaling pa sa harap ng camera. Hindi pa lang ako. Tignang mabuti kung paano nguyain ng walang habas ang Shanghai na ito. Naku ate, huminga ka naman. Guys, namiss ko kayo. Thanks for coming. Siya pala ang leader at mastermind ng sindikatong ito na kung makikita, sarap na sarap pa silang lumamo. Panoorin ang mga susunod na video. Parang tuka ka. Meron mo. Tara. Kailangan mo. Hindi na kinasa ng aming team ang entrapment operation sa mga suspect na ito dahil kitang-kita naman sa mga pagmumukha nila na enjoy na silang magtampisaw at kumuha ng mga litrato sa pool sa napakalamig na tubig.